YouTube channel. Okay, tanawan ninyo unsang forma og mag-record ko og leksyon, nag-vlog ko og leksyon sa grade 3. Mo na yung itsura, magbalik-balik in taon no, magka tipo-tipo. Okay, nabitbit ko og laptop, ako ipaduol ang ang baba sa laptop para madungog gid siya. Kaya kung di ko ipaduol, pila ba in taon ning laptop mo ni. Ako ning gi PowerPoint, nya akong gi ready na, gibutang transmission, gitang butang animation. After ana mag-recording nako. Sa man ni karon ga recording nako. Say. Okay, so mamani ang forma behind the scenes akong gi-record nga leksyon para sa mga bata. Gihaguan jud na ni para at least sa new normal na ako'y mga bata nga di makasabot sa leksyon. So mutan-aw sa ang vlog mao na nga nagkugi ko kabalo ba mo guys mo consume ko tul ang trabaho kay nay trabaho sa balay so maputol-putol duha ka adlaw na siya magbutang pa ko og animation transition i-ready na ho ang PowerPoint para mag-recording nako karon nag-recording nako sinya mo na ang forma. Okay mo na ang forma ko mag-record ko sa laptop na mag-record ko og mag-vlog ko leksyon. Ano yung pakialam sa itsura kay di mo nakita. Mo ni vlog ko og leksyon, no? Magbitbit ko sa laptop. Nya magsigil ako sa busa. Is kayo man sa limbok hangin po ning electric fan. Ceiling fan. Okay, ngani ang itsura og mag-record ko kasi di man kita. So ngani ang kinabuhi kaysa mag-vlog ka og leksyon. Labi no ang effort no di gidilim pero for the sake sa mga bata gihimo ko ni. Okay, mag-start na po ko, magtiwas na po ko no, na ko sa kwarto, magtago jud ko sa kwarto ngano man saba man di ko magdungog, magtago ko, manirado ko. Okay, basta ba anda ko mga baba dito si Kim sa una nga mag-record masig kasuko. Kaya sige nga basta baan ka sana. Okay mga bata, ano kaya ang kahalagahan ni bibliografiya? Makinig. Mahalagang magkakaroon ang isang pananaliksik o aklat sapagkat ito ay isa sa mga Okay mga bata, dito natin malalaman kung marami ba kayong natutunan sa ating ginawang pagtatalakay. Ang gagawin ninyo, piliin ang letra sa kahon ang tamang sagot. So letter A, napunta ko ay speaker para okay mga bata, ano kaya ang kahalagahan ni bibliografiya? Makinig. Mahalagang magkakaroon ang isang pananaliksik o aklat sapagkat ito ay isa sa mga katibayan. Asignaturang Filipino. Handa na ba kayo mga bata? Okay mga bata, ang ating layunin ay nagagamit ng iba't ibang bahagi ng aklat sa pagkalap ng impormasyon.